sa bato. Linya ganunin mo, boss. Unat mo ng konti. Pero hindi na yun, no? Dito ka na lang. Huwag ka na dyan. Dito ka galing. Para maulat lumabas. Kaya mo, may ilang minuto. Dito ka. Pinag-drag mo kasi mahugot. Yun na. Yun na. Oo. Dali lang. Kanda. Pakuko lang pala. Basta yung... Yun, tapos na ang ating fishing session. Wala nang kagat. Hanggang sa muli. Paalam.